Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hello everyone! Yan! So ngayon ay pag-uusapan na natin ang iba-ibang operation ng scientific notation. Sa video na to, ang ating pagpafokusan ay addition and subtraction. So last video, nalaman natin na ang scientific notation pala ay ginagamit para mas madaling ma-compute or mag-compute ng mga super big or super small numbers. Kaya ngayon, ipapakita ko sa inyo paano yon ginagawa. So meron ako ditong 4 na questions. And these are all about addition and subtraction. So paano ba tayo nag-add or nagsusubtract ng mga expressions natin involving scientific notation? So sa number 1 muna tayo. Una, lagi nating tatandaan, hindi tayo pwedeng mag-plus or mag-minus ng scientific notation kung yung exponent ay magkaiba. Dapat parehas. Sa number 1, makikita natin 8 both ang exponent. Ibig sabihin, pwede natin silang i-plus or i-minus. Kailangan kasi same yung exponent. So step 2, dahil same ang exponent niya, okay na tayo sa step 1. Sa step 2 tayo, pwede na natin siyang i-compute. So sabi dito, we just need to combine the coefficients. And yung kanyang base at exponent, kinakopy lang. Paano yon? So we have here 6.3 times 10 to the 8th power and 2.45 times 10 to the 8th power, in which we need to add. So kailangan lang natin i-combine yung kanyang coefficients. So yung 6.3 plus 2.45. 6.3 plus 2.45, it will give us 8.75. Yan, pag pinag-plus natin yung coefficient, 8.75 ang lalabas. And then, anong gagawin natin sa base and exponent? Kopyahin lang yon. So, isusulat lang natin times 10 to the 8th power. And after that, we have our number 3 na step. So, is-sure lang natin. Ang tanong kasi dyan, yung ba nakuha nating sagot sa step 2 ay properly written na? So, paano natin malalaman? Di ba meron tayong rules sa pagsulat ng scientific notation? Una is dapat yung coefficient ay between 1 up to less than 10 lang, di ba? Or negative 1 up to greater than negative 10. So, ibig sabihin, mula 1 hanggang 9.99999 or negative 1 hanggang negative 9.99999. Bawal ang 0 point something, bawal ang 10 pataas. So ito naman na-satisfy na ng 8.75 yon. So nakasulat na ito properly. And since ang ating exponent ay integer, ito ay final answer na. Kung hindi siya final answer, edi syempre kailangan natin siyang ayusin para maisulat siya properly. Sa number 2 tayo. So, step 1, tingnan natin kung same exponent.
same exponent din sila. Parehas 3 ang exponent, which means good na tayo sa step 1. Step 2 tayo ngayon. Ipagsusubtract natin itong dalawa. Paano natin sinusubtract? Yung coefficient lang. 3 minus 6.1. It will give us negative 3.1. Okay. And anong ginagawa natin sa base and exponent? Just copy. And sa step 3, titingnan lang natin yung bang nakuha kong current na sagot ay properly written na ito. Final answer. Sa number 3 tayo. So, parehas ba ang exponent? Ayan. Sa case ng number 3, magkaiba. Yung first one, 4 ang exponent. Yung second one, 5 ang exponent. So, hindi natin to pwedeng basta ipag-add ang coefficient. Kasi sa addition and subtraction, bawal mong i-add ang coefficient ng magkaibang exponent. So, ano ang dapat natin gawin dito? Kailangan natin maging parehas sila ng exponent. So, it's either gawin natin silang parehas 4 or gawin natin silang parehas 5 ang exponent. Pero I highly suggest para hindi kayo mahirapan and mabawasan yung steps, sundin natin yung mas malaking exponent. So, between 4 and 5 na exponent, ang mas malaki doon ay yung 5. Which means, ito yung ating format na susundan. Therefore, si 9.31 times 10 to the 4th, siya yung i-convert natin para maging to the 5th yung exponent niya. Para maging same exponent na sila. So, paano ko gagawin yon? So, yung 4, paano siya magiging 5? So, dapat magdagdag ako ng isa para maging 5 siya. Tama? So, again, sa movement, diba? If positive, tayo ay mag-move to the left. Diba sa conversion natin ng standard to scientific? Pagka move ka ng left, positive yon. So, since kailangan kong mag-positive, mag-move ako pa left 1 time. So, ito ay magiging 0.931 times 10 to the 5th na. In this case, parehas na silang dalawa ng exponent. At dahil parehas na sila ng exponent, okay na tayo sa step 1. Step 2 na tayo. Iko-combine ko lang yung coefficient. 0.931 plus 9.2. That will give me 10.131. And then, ika-copy ko lang yung ating base and exponent. Then, step 3 tayo. Ito bang nakuha nating sagot na ito ay properly written? Hindi pa. Kasi 10.131. So, 10 yung simula. Eh, bawal yun, di ba? Dapat single digit lang. So, sa 10.131, kailangan ko siyang i-move pa left para maging 1.0 something, which is good na. So, since nag-move ako 1 time to the left, again, since papunta tong left, we do addition sa exponent. 1 movement plus 1. So, this will become 1.0131 times 10 to the 6th. Properly written na to, yun pala ang sagot sa 3. So, wag malilito. Sundin lang step by step. 3 steps lang to. Step 1, kailangan pagparehasin ng exponent. So, gawin natin yun sa number 4. Kasi yung number 4, magkaiba ng exponent. Isang 9, isang 6. So, kailangan gagawin mo na siyang same exponent. Sinong dapat sundin? Itong may mas malaking exponent. 9. So, yung 6, dapat gawin kong 9. So, I have 3 times 10 raised to the 6th power. Paano magiging 9 ng 6? I need to add 3. And since positive ito, to the left yon. So, I need to move my decimal to the left 3 times. 1, 2, 3. I-fill up yung gap ng 0. So, meron na akong 0.003 times 10 to the 9th power. So, na-convert ko na siya into same exponent. Pero i-formal write natin ito, 0.003 times 10 to the 9th.
power. In this case, parehas na ng exponent, we are good with step 1. Yun yung step 1. So, when you move to the left, nag-a-add ka ng exponent. Okay? When you move to the right, nagma-minus ka ng exponent. Yun ang dapat natin tandaan sa step 1. At dahil para sa sila ng exponent, step 2 na tayo. I-combine natin sila. 3 minus 0.003. So, yung coefficient. It will give me 2.997. And yung base and exponent, just copy. Then, last step is to check lang kung nakasulat na ito properly. In this case, properly written na siya, kaya ito na ang ating final answer. So, ganun lang tayo mag-add or mag-subtract ng scientific notation. 3 steps lang. Una, dapat pagparehasin ng exponent. Kung parehas na, wala ka nang gagawin sa step 1. Pero kung magkaiba, kailangan natin siyang pagparehasin. Ang susundin natin is yung mas malaking exponent. Kaya yung given na may mas maliit na exponent, i-convert yon. I-move mo lang yung decimal to the left or to the right. Pag to the left ka mag-move, ibig sabihin nagpa-plus ka ng exponent. Pag to the right ka nag-move, ibig sabihin nagma-minus ka sa exponent. And then after that, parehas na yung exponent, step 2 tayo. Yung coefficient, ipagpa-plus or ipagma-minus mo lang. Tapos, yung base at yung exponent, ika-copy mo lang. And step 3, i-check mo lang kung yung lumabas na sagot ay properly written na. Kung nakasulat na siya properly, final answer na yon. Kung hindi, edi kailangan lang nating igalaw yung decimal to the left or to the right. Pag to the left mo ginalaw, magpa-plus ka ng exponent. Pag to the right mo ginalaw, magma-minus ka ng exponent. So, ganun lang kadali. So, tingnan natin kung nakuha mo siya. Try mong sagutan itong tatlong ito. Okay, pag may sagot ka na, balik ka lang sa portion na ito ng ating video. Pwede mo siyang i-pause. Okay, so, yon, galingan. And let's see kung nakuha mo yung sagot sa ating tatlong tanong. Sa number 1 muna tayo. So, una, kailangan parehas ang exponent nilang dalawa. In this case, ang exponent nila parehas ay 5. Goods na tayo sa step 1. I-skip na natin yon. Step 2 na tayo. Combine the coefficient lang and copy the base and exponent. So I have here negative 2.1 times 10 to the 5th plus 2.15 times 10 to the 5th. I just need to add the coefficient. Negative 2.1 times 2.15, it will give me 0.05. So, okay na ako sa coefficient. Copy lang yung base and exponent. And step 3, nakasulat na ba yon properly? 0.05 times 10 to the 5th? Hindi pa. Kasi 0 yung ating leading. So, di ba hindi pwede yon? Dapat from 1 and above. So, kailangan natin i-move ang decimal point para maging 1 and above siya. In this case, kailangan ko siyang i-move twice to the right. Therefore, magma-minus ako ng dalawa sa exponent kasi moving to the right. Pag to the left, you add. Pag to the right, you subtract. If you want to add something, you move to the left. If you want to subtract something, you move to the right on the exponent gun. So, magma-minus 2 ako dito. Therefore, this will become 5 times 10 to the 3rd power. Yun ang sagot natin sa 1. Okay? Sa number 2 tayo. Step 1. Okay, good na rin tayo sa step 1. Kasi parehas namang negative 4 ang exponent. Proceed tayo sa step 2. Isusubtract ko yung 3.4 times 10 to the negative 4 sa 5.2 times 10 to the negative 4. So, ang ginagawa dyan, yung coefficient lang. I-minus lang natin. 3.4 minus 5.2. It will give me negative 1.8. And then yung base and yung exponent, just copy. Okay. Ngayon, sa step 3, properly written na ba ito? Negative 1.8 times 10 raised to negative 4? Yes, properly written na siya. Kaya, sagot na ito. And sa number 3 naman tayo. Ayan, sa number 3, magkaiba ang exponent. Isang positive 3, isang negative 2. Therefore, kailangan nating i-convert yung isa.
Alin ba yung mas malaki ang exponent? Siyempre yung positive, mas malaki to. Kaya yung mas maliit, siya yung i-convert natin. Yung 2 times 10 raised to negative 2, kailangan ko siyang gawing positive 3. So, paano mangyayari yon? Ano yung kailangan kong idagdag sa exponent para maging positive 3 siya? So, kailangan ko magdagdag ng 5 sa exponent. Dahil nag-plus ako, ang movement ay to the left. Pag nag-minus ka, ang movement to the right. Ito, nag-plus tayo, ang movement to the left 5 times. Kasi 5 yung kailangan nating idagdag. Fill the gap with zeros. Therefore, I will now have 0.00002 times 10 to the third power. So, na-convert ko na siya ng third power. Sulat lang natin siya properly. Lagyan natin ng 0 sa unahan. Which means, parehas na silang dalawa ng exponent. Pwede na tayo sa step 2. Yung coefficient, i-combine lang natin. 6.25 plus 0.00002. It will give me 6.25002. Then yung coefficient ay na-solve na natin, kaya yung base at saka yung exponent ay ika-copy lang. So, nakasulat na ba ito properly? Yes, nakasulat na properly kasi yung digit, di ba, 6? Oh, between yun ang 1 and 10. So, ibig sabihin, all goods yun. Kaya ito ang sagot sa number 3. Yan, ganun lang kasimple mag-add or mag-subtract ng scientific notation. Huwag malilito. 3 steps lang. Step 1, make sure parehas ang exponent. Kung magkaiba, ano ang gagawin? Susundin mo yung may mas malaking exponent. So, yung mas maliit, i-convert mo siya. Paano? You need to move the decimal point. Pagka kailangan mong mag-add ng exponent para maging parehas, yung decimal point, i-move mo sa left. Pag kailangan mong mag-subtract ng exponent para maging parehas, yung decimal point, i-move mo pa right. Yan. Then, pag parehas na ng exponent, sa step 2, you simply add the coefficient or subtract the coefficient. Depende sa kung anong operation yung nandoon. Tapos, pag na-add or subtract mo na yung coefficient, yung base at yung exponent, ika-copy lang yon. And step 3, kasi sometimes yung lumalabas sa sagot sa step 2 hindi pa properly written. So, isusulat mo lang siya properly. Kung properly written, final answer na. Kung hindi pa, you need to convert. Halimbawa, kung siya ay 10 point something, edi kailangan mong i-move yung decimal going to the left para maging 1 point something. Ibig sabihin, kailangan mong mag-plus ng exponent kasi to the left yung movement. Kung siya ay 0 point something, edi ibig sabihin kailangan mong i-move naman to the right para maging 1 point something yon. Dahil nag-move ka to the right, magma-minus ka naman sa exponent. And that's how we do addition and subtraction of scientific notation. So, sana ay nakatulong ako sa iyo. Sana naunawaan mo kung paano mag-add or mag-subtract ng scientific notation. At, yun lang naman. Bye, Serjents!